makagat mo yung garlic tsaka yung pepper. Kaya masasabi mo, pepe. Ayan, what's up? Welcome back to my channel. Today's vlog ay magluluto tayo ng pusit sa salt, pepper, and garlic. Kaya tara, samahan niyo ako. What's up? Ngayon, nandito tayo sa fish market. Ngayon, titingin tayo ng pusit. So, titingnan natin yung mga binibenta nila. How much? How much? 20? Kilo? Okay, 1 kilo. Fresh, ha? Okay. Don't put water. Syukran, boy.
What's up, what's up? Nakaluto na tayo ng pusit na merong salt, pepper, and garlic. Kaya tara, kain tayo.